Jay, saan naunhan na po dahil? Karaw na po dyan, oh. Mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Boss, kikinsang turno karon, murag na ipasayro. Bidaw? Saan turno? Kay Jack mong gano'n turno ron. Imong turno karon. Padala na ako kumutulo, padala na ako. Asang pasero? Naturo? Kapaya ko, kapaya. Dong, sakay ka, Dong! Dong, sakay! Jay, saan naunhan na po dahil? Karaw na po dyan, oh. Sus na lang. Asa mo? Asa, diyan lang, Meo. Diyan lang? Sige. Tatlo mo, jis. Isa, gano'n sa kauban. Bilang na ako. Iwas yung balay, oy. Diyan lang, Me. Jis lang. 100 na kay kambyo. Ay, balik na ako niyan, kambyo. Pili cellphone ba yan? Ano na, tatlong kaya mo. Abay, cellphone. Dili lang phone. Mahal man yung cellphone. Bulatan ko niyo. Ngampay naman niya. Okay, ako. Siya, turno ni mo karon niya? Lagi, galugaw kayo ni si Jan, oh. Karaw na lang, imbis ako itong turno. Yung boundary, okay lang. Wala Abot na ang kuta. Wala pa lagi, kay yan lang yung gilog. Ano nga ni, bawi Banta na lang karon ba? pagbalik din niya. Ako ginang istoryahan. Isa, yahaya, gining starter ang motor rin. Paspasin mo po. Kwarta. Muang turno ganina, Brad. Sa? Ikaw dyan ba? Ako ang turno, imong gilog. Karaw kayo ka. Ako ba niya na ito ganiya? Ako hindi tawag. Ikaw lang ka ni Suri na yun. Pinsan ako to, kailan ako to? Ano mo, Pinsan mo to? Pinsan ako to. Tambok lagi to sila. Ay, sa pinsan ako to. Pinsan mo to? Tawag to niya. Sunod ka Kumain naman ka. sunod na. Kami Ako sunod na to. niya, arang may mukaraw. Nagyoy, basta kailan ako ni kailan pugay pasakin ako sa uban. Eh, kami na po, nakaunsa na ka oh. Kami na Ako lang yung Zero. dun sa mo. Oh, Zero na po daw. Uy, ako asa na. paro. Be, parakay daw ulit kung Bebe, sakay. sakay ka? Ay, di man mo sakay. Bahala siya eh. Sakay ka? Toro. Zero tayo, kata tayo. Mana na, mana. Turno, ako na Sige, naman. mana. Mana. Eh, gabi na ba? Mana. Boss, ano boss? Tulang kaos, kanto boss. Kando? Pilatan din mo. Gis to. Oh, di sige. Sakay. Oh. Ano ka dere? Boss. Tumba ka na motor niya. Di ka sakay, di ka drive na. Di ka sakay sa ko. Just ay, ya. Singgo ka din sa ko. Libog mo ko siya. Di ka, di ka. Di, una na siya dere. Di siya. Bigla lang ko kay di matumba, insure ko dire. A few moments later. Salamat sa motor ah. Oo, salamat kayo. Yan. Diriyan na ako na po. Di, daw yung income ron ba? Sabi dapat ako yung ingat ka ba? Ingat. Oh, pagaya sa mapaguli. Nalagyod na isa. Kwarta na ni. Go. Nagsaba. Patay ka. Patay ka. Ubuan na yung sinino. Ay, kwadrat. Bra. Kwarta, asang kwarta? Gilak-gilak tara. Lingkod. Tara. Mas na. Di, si nanay kubit. Tu. Ay sunod ah. Ay imong purong. Ambina. Ano ba niya ako? Ambina, nandito yun. Tu. Ay sunod ah. Abang mga lamin.
Ano ba? Kung susi. Yo! What's up mga liki? Shout out ko kay GB Food Carvings, kay Alvin Sidinho, kay Roston Arendaño, kay Alfred Coleta. O sa mga mahilig sa mga aso dyan, kung gusto nyo ng affordable all-in grooming, ato na mo sa Pet Malo Pet Shop, located sa Apopong National Highway. And don't forget to like and share our videos, at bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag kalimutan i-click ang subscribe button at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong i-upload namin na videos. Ito pala ang Domski TV, your antidote against stress! Paminawi bay, para klaro ni mo bay, nagtakura imong ulong may gamay. Hilas kabay, ahipin gamay, sa mga walay angay, naghilas-hilas rakang mga mitay.